Okay na gano'n. Sige, papasukin na lahat siguro muna. Pagkasara yung pinto. Okay na, nasa loob na lahat. Pasaran ng pinto. Tapos ilak yung pinto. Okay na. Wala na nasa labas. Ilang lumay para okay na, nasa loob na lahat. Tuloy natin, nagka-technical difficulties kanina eh. Hindi kinaya ng laptop ko yung ano, memory siguro. Sige, tuloy tayo. Congress of Labor Organizations. Sabi ko nga kanina, ito yung pinakamalaking labor organization. May isara mo yung pinto? Ilak mo, ilak. Nakakalahati na tayo sa first module eh.
Ano na lang, bago mag-break. So 1945, Congress of Labor Organizations. Isang notable na leader niyan si Amado Hernandez. Alam niyo dati yung mga labor leaders, ano yan, parang mga rockstar yan actually. Si Amado Hernandez, ang asawa niya, si itong, ano ng, kumbaga yung pinakasikat na artista dati. Pangalan ito, yung Queen of Vaudeville, tawag sa kanya eh. So, imagine mo si Ann Curtis ngayon. Yan yung asawa ni Amado Hernandez, yung pinakasikat na babaeng artista. So, hindi siya kamukha nung natutunan natin o yung nakikita natin ngayon na pag-labor leader. Sabi, di ba, puro rally, puro ano. Yung mga labor leader dati, mga talagang leaders ng lipunan. Rockstar status nga eh. Itong si, katunayan, si Amado Hernandez nga, na CLO president, ay yung naging asawa nga niya ay ano, yung pinakasikat na artista ng panahon na yun. Ito rin yung lumaki yung mga dami ng union ng mga panahon na to. Noong 1953, 836 lang ang union sa Pilipinas. Pero noong mga 1966, mga ilang years lang yan, 13 years, nag-triple, 2,522 na yung mga union dahil yan sa CLO. Yung mga ibang makikita niyo mga labor federations ngayon na nabuo noong 1950, binuo ni Johnny Tan yung Federation of Free Workers. Noong 1963, binuo rin yung tiyatawag na LAPI ang manggagawa. Kasama dyan yung PAFLU ni Cipriano Sid, yung PTGWO ni Roberto Oca. Ayan, sa NATU, kasama niya, ayan, si Joma Sison, bata pa siya niya. Kasama si Ignacio Laksina, saka si Felix Berto Olalia ng NAPLU. Di ba, may sinong NAPLU dito nga kanina? NAPLU. Olalia ang... Noong 1965 naman, yung ALU, yung Associated Labor Unions ni Mendoza ng TUCP. Ayan. Na yung TUCP na 1975. Yung KMU, nabuo yan noong 1980. Ang bumuo yan, tatlong pwedes lang. Si NAFLU ni Felix Berto Olalia, yung NFL, so dati ang ano, ang presidente, tapos panalo ni Beltran. After martial law, sinubukan rin magbuo ng mga ibang labor organizations, ng Labor Advisory Coordinating Council, LACC. So, mostly ano to. Kasama TUCP rin dyan. Kasama lahat ng mga labor federations. 1993, binuo yung Bukluran ng Manggagawang Pilipino, BMP. Tapos yung katipunan ng mga pangulo ng Union sa Pilipinas noong 1996, KPUP. Sa kasalukuyan, ngayon, sa data ng Bureau of Labor Relations, merong 164 labor federations at saka 6 na labor center. So ano yung mga labor center na yan? TUCP. So, yung NTUC, National Trade Union Congress. Ano rin yan? Ang lahat yan sa buong Pilipinas ngayon. Anong mga notable na mga insidente ng mga sa Philippine labor movement? Una-una at pinaka no, ng LAPI ang manggagawa. So, ito yung parang pinakamalaking cost, pinakamalaking nawala na strike sa buong history ng Pilipinas. More than 1 billion pesos daw yung damage na nangyari no, nung strike ng yan ng mga stipidori. Yan yun. Yung union mo yan. PTG pa dati ang merong hawak sa ano, si Roberto Oca. So, biruin nyo magkano yung 1 billion pesos. Lahat yan, nag-strike. Pati actually yung ano, yung
Philippine Airlines sumama dyan sa strike na yan. 30,000 workers ano yan. Tumagal ng 169 days. Ang tagal ng strike na yan. Privatization ng port. Di ba ngayon, ICTS ay private, kaya rikir. Pero 1963, sinubukan na i-privatize yan. Gobyerno dati ang may hawak ng ports. Ini-strikean nila nung pinaprivatize. Tapos may threat talaga doon dati ng general strike. Ibig sabihin general strike, lahat ng manggagawa sa mga iba't ibang industriya strike dahil in support doon sa mga port workers, mga stevedore. Pero yan, naglaban dyan. Naging national, ano talaga yan, dahil napakalaki yan. Naging Liberal Party versus Nationalista Party yan noong mga panahon na yan. Tapos PTG versus FFW yung panahon na yan. Kasi FFW nun, si Johnny Tan, siya yung kinuha ng Manila Port para mag-hire ng mga eskerol. Ano ibig sabihin eskerol? Naka-strike. Edi walang magtatrabaho sa port. Nakipag-deal si Johnny Tan, gobyerno, susukaway ngayon si Johnny Tan at saka si Roberto o si Bobby. So, nasawsawan pa yan ng National Party. Yung Liberal Party, ano nun, sino nga ba? Nasa Diosdado Macapagal yung isang ano dyan eh, nakikialam. Tsaka si, ano, si Lacson. Lacson ng Manila, yung dating mayor. Yun nakabukos daw, sabi nila. Yun yung original na boyfriend ni Imelda Marcos. Yung Lacson ng Manila. Di ba sa Manila may Lacson? Yung Forbes, di ba, Lacson. Mayor dati ng Manila yon. Si Tomas ata pangalan, Tomas Lacson. Na announcer yon, parang digong yon, parang Duterte. Matabil magsalita yon sa radyo. Tapos naging mayor, siya dapat ang magiging candidate ng pagka-president. Hindi naman si Marcos noong 1964. Namatay yan si ano, si Lacson bago maging official candidate. So sila, ano yun, si Diosdado Macapagal, siya ang presidente nun eh, bago mag-Marcos time. So talagang ganun kalaki yung strike na yan. Pati yung mga presidential ball, talaga, dahil nga national issue talaga siya. Ayun nga, pati nga yung PAL, sinisimulan na eh, bago matapos yan. Pati yung mga stewardess at ng PAL, sumali sa strike, wala naman silang issue eh. Pero dahil sa simpatsya nila sa mga stevedore, strike din sila. Eh, gugulong na. Kaya yan napatigil. Kaya yan naibigay na yung gusto ng mga nag-i-strike. So yan, ito yung mga balita. May dalawang namatay pa na striker sa PR, di ba? PC, ano yung PC? So, yung mga police, talagang binibreak nila yung ano, yung picket line, talagang ginugulo nila na ano. Kasi emergency talaga, national emergency na. Tigil yung lahat ng trade, lahat ng piruin mo lahat ng mga argumento, tigil. Walang magbababa sa malaking strike sa history ng Pilipinas. Hanggang 30,000 workers na strike, wala pang ganyang kalaki sa Pilipinas. May 1, 1971. So ano to, bago mag-martial law pa to, pero si Marcos na ang presidente. So ito yung leading to martial law na ano. Tatawag yung May Day Massacre. Yung mga apat na workers yan sa Congress kasi dati sa May Manila, alam yung National Museum, yung Congress dati. So doon nag-rally, ay puro mga sniper at saka granada ang ano. Makikita niyo sa picture sa baba, yan yung mga pictures noon. So tatlo yung patay, 18 ng wounded nung panahon na yan. So 1972, di ba, martial law, declare na martial law. Bawal ang strike noon. So ang unang bumasag nung no strike policy ng martial law ay yung Denya. Maliit lang yan, 500 workers lang. Yung Laton Denya, gumagawa na. So,
yan ay ginawa ng kaisahan ng malayong manggagawa ng La Tondenya Incorporated. Ano mga diniman nila? Mga ano to, kontraktwal. Okay. No, so gusto nila ma-permanente, ma-regular sa trabaho, mabigyan ng maternity leave. Yung mga, wala pang maternity leave niyan eh, yung mga female workers. At saka tigil yung pag sisante ng basta-basta kasi equal sila eh. So sinuportahan yan, kaya yan lumaki, sinuportahan yan ng simbahan, mga pare at saka madre. So unang act of defiance yan time. So ito, picture niya sa we are on strike. Ma ano, parang tatlong araw lang ata yan, pero na national issue yan kasi talagang walang nag-i-strike ng mga panahon na yan. 1982, ito, sa may taga-Bataan dito, Mariveles, nung tawag na, di ba? Bataan Export Processing Zone. Ito, general strike ito. Pagkakauna-unahang general strike, lahat ng manggagawa sa isang lugar, strike, merong issue. So, pero nagsimula yan sa isang kumpanyang maliit lang sa Inter-Asia Container. No, tapagawa ng ano, ng bag, propylene, polypropylene bag, yung mga insulated na bag. Diyan yan nagsimula. Tapos, mga 200. Ang ginawa kasi ng management dyan, dinoble yung trabaho ng mga gumagawa ng bag. So, tapos walang additional pay. Kada isa, dati, kada isang mga loom ang ino-operate. Ginawa, dalawa. Tapos walang dagdag sa sweldo. 200 sila nag-strike, pero nung bandang dulo, 14,000 na sila lahat. Lahat general strike nga yan eh. Pati yung mga karating kumpanya, Rebeles, 17 lahat yun, na nakipagkaisa doon sa ano, sa strike na yun. Kahit wala silang issue sa kumpanya nila. 14,000 workers ang nag-strike nun. Na, pero may mga na-report na strike leaders sa mga panahon yan. Pero nakawala rin agad yung mga yan. So may history yan, yung Bataan. Kaya mahigpit na mahigpit ang no union ng ano sa mga eco zone. Kung napapansin nyo, maraming eco zone ngayon sa Pilipinas, tapos ginagawa nila, hinihigpitan ngayon yan, na no strike, no union nga, policy nga dyan, di ba? Dahil yan sa BEP strike. Kasi yan, puro mga international investors Bataan noon. At yan, nadala, kumbaga nadala sila, ayaw nilang paggawin ng union sa mga eco zone. Yan, ito yung Mariveles, oh. So may history to yung Mariveles na yan. Kaya ganyan na lang kahigpit yung mga diyan. Sa gobyerno. 1986, pinaka maraming strikes sa history ng Pilipinas. 581 lahat-lahat. Isang taon lang yan. 86, ano yan? Yan yung magulo talaga sa Pilipinas. So, puro strike talaga yan. 21% strike na yan ay wildcat. Ibig sabihin, walang notice, walang ano, walang proseso. Strike lang bigla ang mga manggagawa. Maraming issue kasi na yan. Magulo talaga yan. Tumultuous time sa bansa natin yan. And sa revolution nga dyan, nangyari. 1986. Alala nga, economic condition, no? Tapos sa Poland kasi na, ano eh, may nangyayari na revolution din doon sa Poland. Sunod niya, actually sa buong mundo, sunod mga revolution doon. Eh. So sumabay ng EDSA revolution, tapos lumalala na economic situation, tuloy-tuloy ang strike ng mga panahon na yan. So, yung sinasabi ko kaninang Labor Advisory Coordinating Council, after ng martial law, so nabuo yun, doon naman, sunod naman ang Welcome Bayan. Yung sinabuhay na noon, yung Welcome Bayan, wala pa siguro, no? Ito yung mga maraming susunog na bus. Bus burning pa dati ng mga ano ito sa Metro. Kasi hindi lang economic demands ang ginagawa ng mga union noon, pati political
na Union. Yung mga drivers doon na nasa Union, yung nanunog ng bus doon, susunogin na rin yung sarili nilang bus kasi pagka inutusan sila ng mga may-ari strike ka eh, sunogin nila yung bus. So, ano yan? Ang dahilan niya, welcome ba yan, yung oil price rollback. Please. Noong panahon na yan, yan yung dinideregulate na yung oil. Di ba ngayon, deregulated ang oil, ang langis, ang gasolina. Di ba? Walang kontrol ang gobyerno dyan. Dati, kontrolado ng gobyerno yan. Kumbaga, hindi ka pwede magtaas pag hindi sinabi ng gobyerno. E ngayon, yung petrol, Shell, kung gusto nila magtaas, taas ng taas yan. Pero 80s pa lang, sinusubukan na nila yan. Winewelgahang bayan sila ng mga Union para wag magtaas, wag ma-deregulate yung langis. Pati wage increase. Dati, na simula yung probinsya 89. Nung si Enrile ay naggawa ng tiyatawag na Wage Rationalization Act. Sagot din yon sa Welcome Bayan. Nag-welcome bayan sila, sabi, gusto namin tumaas ang sweldo. Yan ang sinagot ng gobyerno noon, Wage Rationalization Act. Hindi natin, hindi nila alam paghihirap ng mga nasa probinsya pa. ...thousand yung nag-strike. Sabi sa mga news noong March 29, 1988. All over the Philippines yan. Noong 1988 na September, yung mga teachers, naki-general strike din yan. Pero, nung mga panahon na yan, yung TUCP, hindi na sumali sa strike. Si Herrera, si Ernesto Herrera pa yung presidente ng TUCP noon. Naging senador, si Ernesto Herrera. So, yung mga labor leaders talaga, mga nagiging politiko rin ng mga ano, dahil malalaki pa talaga more center. Maraming nga. Ito yung news. Yung NFSW, National Federation of Sugar Workers yan. Sa Negros yan. Tsaka strike against oil price hike. So, dahil nga puro strike ng mga panahon na yun, sa 1987 Constitution, mapapansin natin, napakadami dyan labor. Dahil nga nung panahon na yun, ang lakas ng labor movement. Kaya naipasok sa nung ginagawa ng Constitution na daming about sa labor. Tulad nito, primary social economic force sa natin, Article 2, Section 18. So, dito pa sa Article 13, Section 3, state shall local and overseas organize and unorganized and promote full employment and equality of employment opportunities for all. Ito pa. So the state shall regulate relations between workers and employers and the right to labor to just share in fruits of production. Ano ibig sabihin nun? May karapatan daw ang mga manggagawa sa share doon sa kinikita ng kumpanya. Diba? Hindi lang daw yung sweldo. Kami nagtrabaho dyan eh. Tingin kami share doon sa ano, through CBA, through collective bargaining. So ano yung history ng labor laws naman bago tayo napunta sa labor law? Batas tungkol sa labor 36. No? Yan yung Commonwealth Act number 103. Pag na ngayon dyan, NLRC. Yan yung unang NLRC, tawag CIR. Cipriano, Hermin Hilto Cruz, bawal, illegal.
1996 lang nagkaroon ng batas about labor sa Pilipinas. Tapos, sabi ko nga kanina sa inyo, wala namang yung 8 hours, hindi yan na panal hindi dati, 16 hours, 12 hours. Ang oras ng trabaho dati. Dahil sa lakas ng CUF dati, yung sabi ko nga na Commonwealth Act 444. So, 1939 lang yan. Nung 1939, naging pare-pare yung 8 oras ng trabaho sa buong Pilipinas. Kailan lang yan? May lola ko. Buhay na nung 1939 yan, pero patay na lola ko. Diba? So, yung mga ninuno natin, hindi 8 oras ng trabaho nila. So, pero kahit na meron yun ang mag-union nun, bawal pang mag-collective bargaining. Walang CBA-CBA nun. Mag-strike kayo, sabi, pero wala kayong karapatan na just share in the fruits of production. Wala kayong karapatan mag-CBA. Noon lang yan, 1953. Pagkatapos ng World War II. At ito yung, kung natatandaan nyo, kalakas si F. ni Amado Fernandez. Yung rockstar na sinasabi ko na ano, pinaka-united ang labor movement noon eh. Yung pinakamalaking trade center. Kaya naipalabas nila yung RA 875. Tapos, dahil nga dun sa nung martial law time na, ito na yung kina, ano, 1974. Mini-Korean ni Marcos, si Blas Oble. Siya ang gumawa ng makabagong labor code of Presidential Decree number 442. Na yan ang bulk na aaralin natin sa buong kurso na to. Ito yung sinasabi ko kanina, 1989, Republic Act 6727 ni Herrera, yung presidente ng TUCP dati. Yan, wage. Yan ang dahilan kung bakit meron provincial rate. Kung ba't iba-iba sa probinsya, sa Metro Manila, Cebu, Davao, etc. For example, ngayon, Metro Manila, 570, pinakamataas. Pinakabababa sa BARM at saka sa BIM, magkano? 280. 280 pesos per day. Laki, kalahati ang diferensya. Mayigit. Pareho lang naman 8 oras. Sa Jollibee, sa Sorsogon, Jollibee dito sa Quezon City, pareho 8 oras na ba? Pareho ng mesa. Doon, 280. Dito, 570. So, yun. Yun yung mga scope ng atin. So, sana na na may mga maalam na tutunan nyo sa history. So, again, importante na malaman ninyo yung dahil dyan tayo nakatungtong eh. Dyan tayo rin natin sa buong kursong to ay nakadepende dyan sa mga lahat yan ay napanood natin na labor unions at labor leaders. So, for that, break tayo. Susunod, labor code tayo sa mga ibang mga jurisprudence tungkol doon. So, 15-minute break muna tayo. Ano pala pwede ito? Yes po. Actually, papadala ko sa inyo lahat yan. Kaya sabi ko kanina, ay, wala ka pa kanina sa ground rules, no? Ground rules, wag na picture at papadala ko sa email niyo yung book. Ah, okay. Thank you.